Kinamak na Manugang Kabanata 113 Ang Tian Yuan Corporation ay ang pinakamagandang construction company sa Jinling, at ang punong tanggapan nito ay matatagpuan sa Jing City. Ang kinabukasan nito ay walang limitasyon. Lahat ng nasa industriya ng konstruksyon ay gustong sumali sa kumpanyang ito. Gayunpaman, ang Tian Yuan Corporation ay sikat sa pagiging mahirap makapasok. Napakahigpit ng kanilang mga pinuno, at kailangan nilang kumalap ng mga tao sa pamamagitan ng kanilang mga kakayahan. Kaya naman, nabigo ang mga gustong pumasok sa kumpanya sa pamamagitan ng iba't ibang koneksyon. Dati na rin siyang nagregalo sa kanila. Gumastos siya ng hindi bababa sa isang daang libong yuan, ngunit nabigo pa rin siya. Gayunpaman, ang bagay na ito ay napakadali para kay Alex Dixon. Naayos niya ang bagay na ito sa pamamagitan ng ilang salita. Si Fan Guanay ay walang katulad na nasa sabik ngunit medyo kainahinala din. Tanong niya, Alex, anong ginagawa mo ngayon? Naging high official ka. Umiti si Alex Dixon at sinabing, kasalukuyan akong walang trabaho at kakatanggal lang sa trabaho. May pabor sa akin ang upper echelons ng Tian Yuan Corporation, kaya handa silang tumulong. Hindi ko talaga alam kung paano kita pasasalamatan. Kinawakan ni Fan Guanay ang kamay ni Alex Dixon ng mahigpit at sinabing, kung ganoon, gusto mo bang pumunta sa Tian Yuan Corporation para magtulungan? Hindi, umiling si Alex Dixon. Magpapahinga muna ako sa bahay. Ngayon, sasamahan ko ang asawa ko para magpa-interview. Nang marinig ni Fan Guanay ang panayam, mabilis siyang nagtanong sa paligid. Nang malaman niyang ang asawa ni Alex Dixon ay si Jane Lewis, sumimangot siya. I didn't expect her to be your wife. Alam mo ba na sinasabi ng construction company ng Lewis na hindi pa niya tinatanggol ang kontrata niya sa Lewis Company? Marami pa silang problemang naiwan, at ayaw nilang kumuha ng kahit na sino sa industriya. Kaya naman hindi nangangahas ang construction company na kumuha ng may problemang iniwan ng kasaysayan. Ganoon ba? Si Alex Dixon ay nakaramdam ng panghahamak sa kanyang puso. Kaya ganyan. Sa pagsasalita tungkol sa mga isyo sa moral, si Lewis Mingfeng at ang kanyang anak ay karaniwang-karaniwang halimbawa. Sinabi ni Fan Guanay, pupunta ako sa meeting ngayon. Ang design supervisor dito, si Han Kiang, ay kaklase din namin sa universidad. Magpapadala ako sa kanya ng mensahe at hihilingin sa kanya na ayusin niya. Inayos na ni Alex Dixon ang kanyang trabaho at hindi na kailangan ng pag-aalaga ni Fan Guanay, ngunit taos puso si Fan Guanay sa pagtulong sa kanya, kaya umiti siya at sinabing, maraming salamat. Bakit ka nagpapasalamat sa akin? Noong college tayo, marami akong kinopya sa homework mo. Sa opisina, umupo si Han Kiang sa likod ng kanyang mesa at ipinatong ang kanyang mga paa sa mesa. Excited niyang hinawakan ang phone niya at nakipagchat sa ibang babae sa phone niya. Sa sandaling ito, isang mensahe ang nag-pop up sa kanyang telepono. Si Han Kiang ay naiinip. Walang gana niyang binuksan ang mensahe at kumunot ang nuo. Puno ng gulat ang mukha niya. Pagkatapos niyang basahin ang message ay ngumiti siya at winagayway ang phone niya sa katabi niya. Kulaan mo kung sino ang nakilala ko. Isang lalaki at isang babae ang nakaupo sa reception sofa sa opisina. Nakasuot ng low-cut tight skirt ang babae at naglabas ng nakakaakit na aura. Tinanong niya, sino ito? Alex Dixon. Pagkatapos magsalita ni Han Kiang, agad niyang sinabing may pagkadismaya, hindi ko akalain na pupunta talaga siya sa kumpanya ko. Kwadrado ang mukha ng lalaki sa sofa at nagtatakang nagtanong, bakit siya nandito? Sinabi ni Han Kiang na may pagkadismaya, pumunta ang kanyang asawa sa ating kumpanya upang maghanap ng trabaho. Hindi ko alam kung saan niya narinig ang tungkol kay Mr. Fan. Talagang humingi siya ng tulong kay Mr. Fan. Nagpadala sa akin si Mr. Fan ng mensahe at sinabihan ako, na ayusin ko ang asawa niya. Tanong ng nakakaakit na babae, hindi natin siya nakita sa reunion nitong ilang taon. Ano ang ginagawa niya? Ano ang ginagawa niya? Nagkibit-balikat si Han Kiang sa panghahamak. Ako ang nag-organize ng reunion pero ayokong tawagan siya. Alam kong nasa Jinling si Alex Dixon pero kung tatawagan ko siya, mawawala lahat ng mukha namin. Mabilis na nagtanong ang lalaking parisukat, ano ang nangyari sa kanya? Umisi si Han Kiang at sinabing, napunta siya sa matrilocal na manugang at inuutusan siya ng kanyang asawa araw-araw. Hindi siya nagtatrabaho, kaya umaasa siya sa kanyang asawa. Ano? Natigilan ang kaakit-akit na babae, at pagkatapos ay ipinakita niya ang isang hitsura ng paghamak. Buti na lang at hindi mo siya tinawag. Kung alam ng iba na kaklase niya tayo, ibinaba na nila ang status natin. tahat sila ay kaklase ni Alex Dixon sa kolehiyo. Ang pangalan ng kaakit-akit na babae ay Sung Chun, at ang pangalan ng lalaki ay si Liu Jianhuo dumating silang dalawa para hanapin si Han Kiang, nagbabalak na makahanap ng trabaho sa Zen Company. Umuso si Han Kiang at sinabing, kung hindi lang si Mr. Fan ay nagpapadala sa akin ng text para alagaan siya, hindi ko siya gustong makita. Noon, nakita kong hindi siyang darating, ngunit hindi ko alam na lalala pa siya. Natatakot ako na baka siya ang pinakamasamang tao sa klase namin. Sung Chun said, Mr. Fan is still doing well. In just a few years, he became the company vice president. Bumili siya ng dalawang bahay at kumuha pa ng specialized driver. Ito ang paghahambing. Napangiti si Liu Jianhua at sinabing, paano may kukumpara si Alex Dixon kay Mr. Fan? Natatakot ako na walang kahihiyang nagmakaawa siya kay Mr. Fan. Kung hindi, sa katayuan ni Mr. Fan, bakit niya pakialaman ang mga walang trabaho na tulad niya? Nang banggitin si Mr. Fan, ang mukha ni Han Kiang ay nagpakita ng isang ngiti at nagmamalaking sinabi, Mr. Fan is very capable. Alex Dixon is nothing. Mr. Fan told me that he would recommend me to be the vice president. Pagkatapos niyang sabihin iyon, kumuha siya ng sigarilyo at mukhang tuwang-tuwa sa sarili. Mabilis na sinabi ni Sung Chun, President Han, mula ngayon, mangyaring alagaan mo ako si Liu Jianhua ang nagkusa na magsindi ng sigarilyo para kay Han Kiang. President Han, huwag mong kalimutan ang tungkol sa amin mula ngayon. Siyempre, matandang kaklase tayong lahat, ipinapangako kung aalagaan kita ng mabuti. May pagmamalaki sa mukha ni Han Kiang. Mukha general manager. Sa sandaling ito, itinulak ang pinto ng opisina at pumasok si Alex Dixon tumingin siya kay Han Kiang at nakita ang dalawa pang tao. Nagulat siya at napangiti. What a coincidence. Nandito kayong lahat. Narito si Alex Dixon. Umupo si Han Kiang sa upuan at ngumiti. Halika, pasok ka at maupo ka. Pumasok si Alex Dixon sa opisina at tumingin sa paligid. Dalawa lang ang reception sofa sa opisina. Nakaupo sa kanila ang dalawa niyang kaklase sa high school. Wala silang balak na isuko ang kanilang mga upuan, kaya tumayo na lamang siya. Magiliw na umiti si Sung Chun at sinabing, Alex Dixon, walang balita sa iyo nitong ilang taon. Saan ka nagtatrabaho? Hindi ako nagtatrabaho. Nakatira ako sa bahay ng aking biyanan, sabi ni Alex Dixon. Isang panunuya ang sumilay sa mga mata ni Han Kiang. Nakipagpalitan siya ng sulyap kay Liu Jianhuo nang hindi kumukumot. Sure enough, matrilocal son-in-law siya. Umiti si Sung Chun at sinabing, iyan ay talagang mabuti. Ngayon na ang industriya ay nasa masamang kalagayan, maaari kang manatili sa bahay at maiwasan ang pressure ng trabaho. Oo. Umiti din si Alex Dixon at sinabing, hindi madaling maghanap ng trabaho kahit saan ngayon. Trabaho rin ito para sa matrilocal na manugang. Umiti si Liu Jianhua at sinabing, hindi tulad natin, kailangan nating magsumikap para kumita ng pera. Nag-text lang si Mr. Fan. Nawalan din ng trabaho ang asawa mo, tama ba? Tumangu si Alex Dixon at sinabing, pumunta siya sa Zin Company para sa isang panayam ngayon. Mahirap maghanap ng trabaho ngayon. Umiling si Han Kiang at bumuntong hininga. Aniya, mahirap na tanong ang ibinato sa akin ni Mr. Fan. Walang posisyon na ang ko para sa iyong asawa sa kumpanya, ngunit hindi mahalaga. Ako ang pinuno ng kumpanya. Gusto kong makita kung maaari kong ayusin muli. Sabi ni Alex Dixon, Han Kiang, actually inayos na ang trabaho ng asawa ko. Salamat. Bago siya matapos magsalita, umubo si Liu Jianhuo at pinutol siya ng malungkot na mukha, Alex, si Manager Han. Abangan. Ang susunod na kabanata.